Ahoy mga ka-t-shirt, it's me again, Mike V, your t-shirt guy. And today, we will unbox Mac products. Pero, this is a two-part special. And stay tuned kung ano ang i-unbox natin for this part 1 special of Mac products. So, nandito na nga tayo mga t-shirt. So, we have two products, no? Para dito sa first edition natin is i-unbox natin is yung iPad Pro 3rd edition na 11-inch. Okay? Tapos next week, for our part 2 edition of our unboxing, yung iPad Mini 6th edition naman. So, ito siya. Yan. Sneak peek lang muna dun sa iPad Mini. Yan. Diba? And ito yung ating i-unbox today, which is the iPad Pro 11-inch. Yeah. 3rd edition. Yeah. And by the way, this is a space gray colorway. Colorway, parang basketball shoes Pero this is space gray, no? Dalawa lang colors na available for this one it's either space gray and the silver. So, syempre, kapag ka may iPad Pro ka, meron ka dapat pencil 2, di ba? Dahil we have two pencils kasi. The pencil 1, which is ideally bagay or gumagana sa mga old version and the iPad, no? And then, ito, gumagana itong pencil 2 na to is for the new version, which is itong iPad Pro na 3rd generation, and gumagana rin siya doon sa iPad Mini. Okay? So, kaya very useful yan. So, itong iPad Pro na to, pinili namin to because this is one of the top-notch tablets right now. Wala pa rin makakatalo sa iPad, no? Lalo na nung nag-upgrade sila to iPad Pro. So, this iPad Pro is an M1 chip, next generation na neural engine nila. Alam naman natin na ang mga Mac products right now, they are into transition of M1 chips. Dati gamit nila yung mga Bionic chip, and sometimes yung mga MacBook Air and MacBook Pro, gamit nila is Intel, pero right now they are taking advantage of the M1 chip. Okay? So itong iPad Pro na to is up to 1 terabytes yung kanyang size, but this iPad Pro na to is only 512 gigabytes, no? And this is a 12 megapixel front and back na meron siyang true depth camera, ultra wide yung kanyang front, and yung back is sobrang ganda ng kanilang panoramic view, and meron siyang times 3 or times 5 na ultra zoom, no? And of course, kung pinili mo naman is yung may cellular or may nano SIM na capability, enabled na rin siya for 5G technology. So, magkano to? This is around 64,990. Pag binili mo naman itong Pencil 2, it's amounting 7,990, no? All in all, more or less, mga tumatakbo ng mga 70 plus thousand pesos. So, sa tingin ko naman, if you are an artist and you are a creator, very useful itong dalawang product. And kung meron kang freelancing and meron kang mga projects, no? And of course, if it is your hobby, very worthwhile ito. So, without further ado, let's unbox this bad boy. Ito na nga tayo, ano? Nakikita nyo dito sa taas, it is a 512 gigabytes. So yan, makikita nyo dito, 64,990 siya, almost 65,000 siya. Pero, ang sabi sa kapag ka may Citibank card ka, they will slash it off mga around 3,000 pesos. And kung vaccinated ka, pwede kang mag-sign up doon sa Affinity One, and then makakatanggap ka ng 3% off, no? So, take advantage of that promo nila. So, sige, buksan na natin. Yun, oh. Easy slide, oh. Easy slide, oh. Hindi na pala kailangan ng cutter. So, saan ko pala to binili? It's SM Fairview Power Mac Center. So, kasi di ba before may mga suppliers tayo, but right now, I decided to try doon sa Power Mac Center na talaga. So, yan. Apple logo. Okay? And then, ayan, kita-kita nyo naman, di ba? Napakaganda. Box pa lang, napakaganda na. Di ba? Yan.
Ayan. So, gaano pala to kabigat, no? It's almost 500 grams. So, napakagaan niya compared dun sa mga MacBook Air and so on. Kasi nga, laptop sila, di ba? But this power nung M1 chip is very much adaptable, no? It's seemingly an almost like laptop, no? Kaya, very useful ito. And then, alam ko itong mga devices na to na M1 chip, they can extend monitor screens. Kung ikaw ay artist, you don't need so much devices, di ba? But kailangan mo yung extra screen. So, ginawa nila to is for the artist itself talaga. Yan na. Ayan na. iPad Pro 11-inch. No? Ayan, no? Kita niyo, no? Kita niyo, no? Diba? So, hindi na tayo magkakamali. Dahan-dahanin natin. Yun, no? Yan ang pinakamasarap na feeling. Yung balatan mo. Yung bagong product. Yan. So, makikita mo dito, yung mga dating mga iPad, walang ganitong rounded edges. No? But right now, napakaganda kanyang rounded edges. Ayun, napakanipis, di ba? And of course, the silhouette of Apple is still there. And makikita nyo yung camera, no? Parang camera na ng mga iPhone 11 or 12, no? 12 megapixel yan, may ultra-wide zoom, may optical zoom na times 2 or times 3. And of course, may mga magnetic patches siya here para sa docking capability. Wala na siya yung malaking bilog dito. Remember yung mga iPad na lumang generation na merong home screen dito. It's a multi-touch technology as well. Napakatibay ng kanyang screen, no? Di ba? Yun naman ang binibili natin sa Apple and sa Mac or sa iPad, di ba? Napakaganda ng kanilang quality, no? And then, makikita nyo, hindi na very vivid yung kanyang frame. Medyo nilakihan na nila yung frame dito. Kasi kung makikita nyo, pakita natin yung yung dati. Yung iPad na 6th gen, no? Napakalaki ng kanyang frame dito. But right now, tinaasan na nila and then nandito yung front camera. May face recognition din pala ito. Parang sa mga laptops, no? Face recognition lang, it can unlock the screens, no? Pero yung iPad mini, I think touch yung kanyang And then makikita nyo dito, meron siyang microphone. Itong microphone niya dito sa taas is 3. And meron siyang 4 na speaker. Ayan, 1, 2, 3, and 4. Tapos yung ports niya, USB-C siya. Pwede rin ata siya sa Thunderbolt. So, USB-C and Thunderbolt. And then, meron din siyang volume up and volume down. Diba? Napakaganda. So again, we can't wait to use it. Napaka top-notch device ito. Very prestige. Magagamit mo talaga, no? And we are looking forward to use this on some of our graphical needs. So ano pa ba nasa loob? Tignan natin. So typical, meron na namang guide and setup brochure, paano siya gamitin. And then meron din siyang mga legal papers for the warranty. And meron siya, of course, the bigger the icons, the stickers are, the better para magamit mo rin. And I think yun lang. Tapos meron din siyang libreng power brick, no? Unlike sa mga Samsung na mga top of the line nila, wala na mga power brick. So dito may power brick. And I think it is fast charging as well. Pero kung hindi man, okay lang din. But I assume na dapat fast charging na siya. And of course, you have your USB-C port, no? Hindi ko alam kung totoo yung nandun sa Apple Store na pwedeng Thunderbolt pa rin, but sa USB-C type of port. Yun. I think yun lang naman, no, guys. And then, buksan na natin yung isa, yung pen, no. Okay, so, tapos na tayo dito sa iPad. Itatabi muna natin to. And then, sa next na video natin, let's see kung pwede natin siyang i-compare dun sa iPad mini or daanin natin sa montage. Diba? So, sige, tabi muna natin to. Buksan na natin itong Pencil 2. Ito, meron mga rounded edges or may mga edges siya, no, kahit pabilog siya na parang pencil. So parang siya monggol, di ba? Meron siya mga hinge edges, no. So unlike do sa isa na very round talaga, parang spearing effect, no. So tara, buksan na natin. Wow! Kita mo yun, napakabilis lang buksan. Unlike before.
pinapahirapan tayo. Ano ba tong Apple Pencil 2, no? Ito, kagaya ng sinasabi, pwedeng idikit, ayan, no? Pwedeng idikit dun sa yung side ng iPad Pro, no? Ganon din naman sa iPad Mini. Ayan, dito mo siya ilalagay. Papatong mo lang siya, magnetic siya, so it's easier for you to go with that pen, no? Yan, buksan na natin. Kaya naman tayo, nakakabobo na naman to, mga kapatid. Ayan, meron na siyang easy to open. Tan tanan tanan. Opya. Ayan. Designed by Apple in California. So ano ba yung nasa loob? Of course, again, manual kung paano gamitin, and then yung mga tip and kung paano siya i-dock. Ayan, makikita nyo. Pagka binuksan natin yan, ayan, may edge lang pala siya. This is the edge. Makikita nyo parang merong kanto, di ba? Yung kanto na yan yung pwede mong ilagay para flat. Kapag dinikit mo dito dito, ayan, pag dinikit mo dito, di ba? Napakadikit. Di ba? And flat siya. And makikita mo yung power ng magnet, no? Ganun talaga siya kadikit, no? Hindi siya yung madaling matanggal or whatsoever. So, napaka-useful ng magnet para hindi ka na mag-worry. Ano nga ba yung pencil ko? Di ba? Yan ang parating problema kapag walang magnet. And yung texture niya is para siyang matte, no? Kung aware kayo doon sa matte na texture, it's like a matte. And mas maliit siya di hamak doon sa first generation. Napakaliit niya, ganyan lang siya. Pero yung first generation parang ganyan kalaki. So parang may difference talaga siya. And makikita mo dito yung tatak na pencil. Ayan. And then, bakit wala siyang libreng nibs? Yun, wala siyang libreng nibs, no? Pag sinabing nibs, yun yung dito. Yung tip. Kasi sa first gen, mayroong mga libre. May libre na isa. But this one, so kailangan ka bumili, no? Kapag ka medyo upod na or parang hindi na masyado kumakapit doon sa screen, so, bibili ka. No, it's a marketing strategy para gumastos, sayang ang gumastos, di ba? If you're a consumer, of course, they think how they can profit doon sa product nila. Alright, so I think that's it. Montage na tayo. Again, this is the part 1 of our 2-part special ng mga back products. So, right now, let's see kung ito ay will live to its expectation, no? Na is it worth the 64,990 to use this iPad Pro 11th inch na M1 chip? So, titignan natin yan, and then siguro after a month, let's see kung ano yung mga nakita natin, and then we'll share it to you para it will be viable to you as well kung ano dapat na bilhin, no? Pero ang tip ko lang sa inyo, kung meron kayong budget, I tell to you,
go with the 1 terabyte and the 16 gigabytes RAM. Kasi yun talaga makikita mo yung difference. Kasi double the notch, double the power, double the faster transfer, no? So, kung may budget naman kayo, go with the 1 terabyte. But of course, hindi siya cheap, no? Sobrang mahal niya. So, yun. And then, if you're an artist, you know, it's a very good way for you to produce contents and to produce artworks, lalong-lalo na ngayon if you are into NFTs, freelancing, and any kinds of designs. The best pa rin ang iPad when it comes to tablet. So, go grab it. If you have the budget, go a little bit higher. But, syempre, kung ano lang ang kaya natin, that's the way to go, di ba? Because it's practical means. But if you have the means, go buy a top-notcher, the top of the line na brand ni Mac. No? So, I think yun lang. And then, thank you everyone. And hopefully, you can see us again next week, no? Para doon naman sa iPad mini. Mas mura siya, di hamak, at mas portable, no? Pero, ang tanong doon is it fit your needs, no? Ito kasi, pang professional, kaya nga pro, di ba? It's parang bentahe niya, no? Pero yung iPad mini, baka naman browser ka lang, di ba? So, check out our next content next week. So, thank you, and hopefully, we can see you again on the next T-shirt guy vlog.